Sa punto pong ito, makakausap natin live dito sa ating studio si Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Magandang gabi po, Chief Justice Sereno. Magandang gabi, Jessica, at salamat at sa may invitation dito sa akin. Salamat ho, nagpunta pa ho kayo dito sa aming studio. Yung business of the day, Chief Justice, ano hong reaction nyo dun po sa House Justice Committee resolution na nag-forward na po, nagpa-move forward dito sa impeachment process, yung probable cause to impeach you on no less than 27 grounds. Ano pong reaction nyo rito? Hindi naman nakakagulat yun eh. Parang simula't-simula pa, medyo malinaw naman sa akin ang patutunguhan itong lahat ng ito. Ay paano ho yan in no less than two branches of government ngayon sa lehislatura and sa judiciary, meron ho kayong mga kinakaharap na proseso. Yung impeachment proceedings sa lower house, o doon nasa committee level pa lang po. And ngayon, sa judiciary, meron pong petition for quo warranto laban po sa inyo. Paano po yun? Kailangan lang nating harapin pareho, no? Handa naman tayo na harapin ang mga lahat ng bagay na dumarating sa atin. So, ang tingin ko, normal lang na dadaanan natin ito. Yung pong yung petition for quo warranto, I understand bawal na ho yata kaming pati magtanong dahil sub judice na raw ho yun. But I would just like to get your reaction because this is the institution which you yourself had now having a petition against you, questioning your integrity and also the validity of your appointment as Chief Justice. How does that make you feel po? Ikaw na nagsabi, Jessica, mas mabuting iwasan natin ang puntong ito. So, pero yung reaction nyo po? Ang reaction ko, nandyan na yan eh. So, haharapin ko. How does that make you feel, Chief Justice? Hindi ba nakaka-insulto yon that the same institution that you had may petition ngayon questioning your integrity and even the validity of your appointment way back in 2012? Marami namang bagay na talagang magiging balakid sa ating mga gustong magawa na kailangan lang nating lampasan, no? So, gaya ng lagi kong sinasabi sa mga iba kong nakakausap, paano ba hinaharap ng isang Chief Justice ang mga ganitong pagsubok? Simple lamang, Jessica, fix your eyes on the ball. And the ball is on the delivery of justice. So, yung mga personal pains na ito, Jessica, itatabi mo yan. Idadasal mo, hihingi ka ng tulong sa Panginoong Diyos. And then the following day, you get up again, thank God, and His mercies are renewed every morning. So, you thank God. You have another day to face. Isa po dun sa grounds cited in the impeachment complaint, Chief Justice Sereno, has to do with your sal-ends, even in the petition yata sa Supreme Court na hindi daw po kumpleto and the years that you taught in UP, sa UP College of Law, nagsubmiti ho ba kayo ng inyong Hindi mga ko nga sal-end? pwedeng pag-usapan eh. Okay. Pero nasa impeachment din po kasi yun. Haharapin ko yan. Okay, harapin ko yan. I suppose even yung sal-ends nyo were you were supposed to have made 30 to 37 million pesos from the Piatco case. Yung 37 million na pa... 30 daw po, sabi ng lawyer nyo. 30. 37 million ang sinasabi ni Larry Gadon. Opo. At pag-usapan natin ang simulat sapol na panay sisinungaling, no? Ni Ginoong Gadon na alam daw niya kung magkano kinita ko, alam daw niya ang pinag-usapan namin sa Korte Suprema, samantalang hindi naman namin siya kasama sa kwarto nung kami nagde-deliberate. So, yung mga ganyang bagay, yan ang pinagsimulan nito eh. So, umabot na tayo sa puntong ito. Itong mga bagay naman ito, napatunayan na namin na hindi nila kayang gibain ang aking mga depensa kahit nasa verified answer pa nga lang, nagkabuhol-buhol na sila. Kung sana hinayaan nila kaming mag-cross-examine simula't simula pa, di mas madali na sanang napatunayan at natanggal yung mga ibang akusasyon na walang batayan. Do you know Attorney Gadon Hindi personally? po. Ni anino po niya. Hindi ko pa nakikita. Ano pong gut feel nyo, gut instinct nyo ho? Anong sinasabi? Paano, what does he have against you? May pinag-uugatan siguro ito na hindi ko lang alam, personal, no? Pero ang kailangan tanungin ng mga tao, may sumususi ba sa lahat ng mga nangyayari ngayon? So magandang palaisipan niya sa lahat. Pero ako wala akong personal na pagkakakilala sa kanya, kaya hindi ko alam ang motibo niya.
Yung appointment niyo po way back in 2012 was unprecedented. The first woman appointed to the highest position in the judiciary. Pero it was also controversial kasi ilang mas senior po sa inyong mga colleagues ang natalunan nyo. And sabi ho nila, totally disregarded yung tradition of seniority sa Supreme Court. So ano ho kaya ito? Doon pa lang, parang you started out on a handicap? Maaring masabi mo siguro yan, Jessica. At hindi naman lahat ng institusyon, nakikita naman natin, halimbawa sa Amerika, nanggagaling nga sa labas yung ina-appoint traditionally na Chief Justice. At hindi naman sila nagkakaproblema doon. 50 anyos si John Roberts. So, hindi naman kababalaghan ba? Kumbaga, sasabihin mo na gano'n ang nangyari. Kasi marami naman ding kukuhaan ng tradisyon sa ibang bansa. Natanong niyo ho ba ang JBC or maybe even President Aquino? Kasi ang sabi po ng source ko talagang kayo raw ho ang gusto niya. Kung bakit ho kaya kayo ang pinili as Chief Justice? Parang hindi yata rin yan ang alam ko. Jessica, baka iba ang source mo, iba ang source ko. Pero parang hindi naman nagkakatugma. So, siguro hindi na natin tatanungin siya ngayon sa puntong ito, no? Hindi ko ever tinanong siya. Pero Hindi ko siya ever tinanong, hindi ako nag-conclude ng anything, except na maaring hindi eksakto yung pagkakaalam natin. Sa palagay niyo ho, bakit kaya kayo ho ang napiling Chief Justice? Di ba parang siya minsan gumagawa ng outside of the box approach, no? Tinatanggap niya yun. Baka ito yung isang decision niya na outside of the box. Na-foresee niyo ho ba na hahantong po sa ganito? Handa naman ako nung simula pa, na maraming pagsubok akong dadaanan. So, in what form and what shape, syempre hindi mo mapre-predict yan. Pero, siguro, yung mga thoughts na ito, mas lalong mai-elucidate ko sa Senate trial. Okay. Pardon me, Chief Justice, at with due respect din po, no? Pero accurate man po o hindi, fair man po o hindi, may perception ho kasi na sa Supreme Court, hindi po kayo well-liked ng mga empleyado at kahit po ng inyong mga co-justices. Ano pong masasabi niyo roon? Yung akin namang pananaw dito, no? Opo. May mga nagkakagusto, may hindi nagkakagusto. May maingay, may tahimik. So, dalawang panig yan lahat Wala naman talaga nag-survey, ilan ba kayo? Mayroon lang talagang malinaw na maingay. So, marami akong kaibigan sa mga huwes, sa mga kawani, at mayroon rin naman akong mga kaibigan sa mga kapwa mahistrado ko. Ngayon, ganun pa man, hindi naman ito ang batayan. Kung dapat ba ang isang punong mahistrado dapat manatili manungkulan sa kanyang poder. Kasi kung ganun, di magbotohan na lang tayo every year, no? Pati hindi yun ang sinasaad ng konstitusyon Ang sinasaad ng konstitusyon ng mga impeachable officials, dapat lang tatanggalin mo sa pwesto for very strict grounds. Matataas na. Parang it's a harvest of sins. In other words, sandimakmak na kasalanan, traidor sa bayan, malalang krimen, treason. Yan ang mga ganong klaseng mga kasalanan lamang ang magpapatanggal sa isang impeachable official. Hindi naman ganun ang nangyayari. Mahusay naman ang pamamalakad ng nangyayari, ang mga production at output ng Supreme Court. Maganda naman Kaso ho, I understand this also created some buzz online. Kaso ho, pati raw yung inyong supposed ally na si Justice Marvic Leonen, pati raw ho siya umalma dun po sa inyong pag-file ng inyong leave. Although dun sa petition for quo warranto, sabi niya na dapat i-dismiss na raw yon. But I mean, that gives people ideas na talagang parang hindi ho kayo well-liked kahit ng inyong mga supposed allies, katulad nga po ni Justice Leonen. Sa buhay, Jessica, marami tayong pagdadaanan. Pag ikaw nanindigan sa conviction mo, magkakaroon ka talaga ng problema. Always, without exception. Now,
lahat tayo kailangan magbayad. We absorb the costs of standing for what we believe in. Opo. And everybody just has to be accountable for that. So are you ready to face the costs because you believed that this is right? So just be ready. And some of the problems are related to that. Do you feel isolated? Kasi yung sa leave announcement nyo po, parang 20 ho yata sa inyong mga colleague ang umalma. Hindi naman, 15 lang kami. I'm sorry. I'm sorry. I Pasensya got na, my ha? figures wrong, Chief It's Justice. okay. Opo. But even then... Hindi, ganito Aha. yun nagkasundo-sundo kami. So, it was just a question of paano mo ipapasok yung wellness leave sa indefinite leave kasi aprobado na yun Kasi may financial costs yan tatanungin sa ang packet kukunin yung leave na yan. So, it was just a matter of putting things in their proper order. So, I take no umbrage at whatever that was. It was just an administrative matter. Opo. Isa pa po na issue sa inyo. And in fact, this was cited in the grounds dun sa impeachment po sa House Justice Committee kanina for probable cause. Yung inyo daw pong pag-invoke ng religion and name of God, maya't maya. Some people find that weird, Chief Justice, if I may say so. Pasensya na ho kayo. Kasi di ho ba the law is supposed to be a science? Well, let me ask you, what does the preamble of the Constitution say? We, the sovereign Filipino people, imploring the aid of Almighty God, it's constitutional, Jessica. And if you fully believe in God, it's a constitutional right to express yourself that way. Now, whether that will hamper your ability to judge fairly or not, that's an entirely different matter because we have tools of analysis and we should use those. But it is faith that allows you to live sacrificially for others. It is faith that allows you to subjugate your own interests and put others' interests above your own. It's faith that allows you to see things in the long run. Because having faith is a very intelligent decision. Napakatalino pong desisyon yun kasi nagsisimula yun sa pag-amin na hindi natin naiintindihan ang lahat ng bagay. Kaya napakalaki ng room for faith. And I think the Filipino people instinctively believe that. Chief Justice, you were valedictorian of your batch sa UP College of Law, number 14 sa bar exams. Ang ganda ng credentials, you became an abogado de campanilla, sabi nga ho nila. But here you are now, yung inyo pong psychological test results has been made public and they're saying ang baba daw po nung results. Ano pong reaction niyo doon? Meron bang mababa, may mataas, may bagsak ba, may wala? Hindi naman yata nagkakaintindihan ng mga tao. Pati sino ba yung nagte-testify, yung taong hindi man lang ako nakakausap ni minsan? Valid ba yon? So Jessica, ganito yan Parang ang mga tao nag-iimbento lang Naghahanap ng dahilan, mabato ka lang. Kung ako ay talagang hindi kayang magtrabaho ng mahusay, bakit nakapag-silbi na ako sa Korte Suprema ng higit 7 taon, napapanood ako ng lahat, alam nila kung paano ako gumalaw? Ano bang nangyaring kagimbal-gimbal na mag-iisip ka na tama yan? Siguro yung mga nag-iisip na ang taong hindi ang mga tao dapat sinusuppress ang religious beliefs nila. Hindi ako naniniwala doon. The first right of every person is to express her belief in God. Diyan nagsimula nga ang history natin Tapos ngayon ayaw ng mga tao na ine-express mo yan. That's self-suppression. Hindi naman yata makatotohanan yon. Kung paniwala mo talaga, nakilala mo at mayroon kang buhay na relationship sa Diyos, ihayag mo. Kasi hindi dapat nagkukunwari. Yung psychologist po na kinonsult ng House Justice Committee, if I may quote Chief Justice Sereno, ang sabi ho, yung inyong grade na 4 daw ho ay below par and that you should not have been appointed Chief Justice because, quote, you manifested grandiosity, unlimited power, sense of entitlement, and interpersonally manipulative, etc., etc., end of quote or paraphrase. Ano pong masasabi niyo doon? Hindi kaya may halong mali siya na yan? Kasi kung iisipin niya, napakapayak ng buhay namin. Marami nang nakakita ng bahay ko. Ang bahay namin ay maliit, no? Ang pamumuhay namin ay simple at lahat yan alam ng mga kaibigan ko, ng associates ko.
yung mga damit ko, hindi mo naman masasabing mamamahalin. Hindi naman ako mahilig magbiyahe, lalong-lalo na sa labas. Pagkat mayroon naman kaming parang paniwalang mag-asawa na dapat talaga gawing payak ang buhay. Dahil sa dalawang kadahilanan. Unang-una, ang payak na buhay ay mas makapagpalaya ng kaluluwa. Ibig sabihin, you will be free to be generous to people. When anyone is in need, because you lived deliberately a simple life, you can be generous. Second, it also frees you from too much attachment to this world. And because I am a magistrate, it frees me even to avoid conflicts of interest kasi wala kang masyadong interest sa material na bagay. So, yung unang-una ng grandiosity, kailan ba ako nagkaroon ng grand entrance ng reyna na may kapa at lahat? Ganun. Wala naman yata akong ganong-ganong ilusyon. Simple lang kami. Kung natatanawin ko yung pinagdaanan namin, kung mas maganda nga lang actually, simpleng shorts at t-shirt, naglalakad sa kalye, bibili ng mga sidewalk food, sa UP, yun ang buhay na gusto kong, masarap yun yung bibili ka ng kwek-kwek, karyoka, Kumakain din po kayo nun. Ay, masarap yun, di ba, mura pa, 10 piso, mahaba ng lumpia yun, busog ka na nun. So, paano mo gagawing compatible yung sinasabi ng taong hindi man lang ako nakakausap, nagbabasa lang ng dyaryo, chismis pa sa dyaryo ang binabasa, tapos itong mga bintang niya sa akin, baligtad sa facts. Parang masamang-masama talaga yung nangyaring testimonyang yan. Chief Justice, narito na nga ho tayo. We've come to this point, no? So messy, so low. May mga nagtatanong po, kahit siguro yung mga walang kulay sa politika ng mga ordinaryong mga Pilipino, ano na nangyayari sa Supreme Court? Meron na namang isang Chief Justice na gustong i-impeach. Ano pong maisasagot nyo sa mga taong nagtatanong ng ganon, Chief Justice? Sa history naman may mga kasaysayan ng kaguluhan. Ang importante, ang ipapangingibabaw natin, ang yung kailangan ng bansa at yung mga mabubutong values ng Filipino. Hindi yung mga bangayan, inggitan, away, hindi yung mga ganun po. Kundi isipin natin, ano bang ikabubuti talaga ng judicial independence? Which means, yung independence po na ito, ipaglaban natin. Pag ginigipit tayo, lalaban po tayo. Kasi kung halimbawa na lang ako po, kinukuyog ng, sabihin natin, isang branch ng gobyerno, yung mababang kapulungan, kung hindi ho ako maninindigan, ano hong ehemplo ang gagawin natin sa taong bayan. So, iset aside na natin yung partisan politics. Isipin na lang natin, it is a necessity for our democracy to have an independent judiciary. And that is what I'm fighting for. Hindi naman ako lang ang magistrate na napunta sa ganitong sitwasyon. Maraming huwes tayo sa mababang mga korte. Sila, kinukuyog rin sila sa local governance nila. Pag halimbawa, mag-issue silang decision against a powerful person in their locality, delikado po talaga sila. Pero I've heard even neutral people say, another Chief Justice to be impeached. Ano ba yan? Parang Pandora's box ba yan? May template na, kada may bagong Chief Justice, kailangan may impeachment process. Ano pong masasabi niyo doon? Sinabi ko ho, sa simula pa, I will subject myself to the constitutional process. So, nag-file ako ng verified answer. Humingi lang naman kami ng right to cross-examine. Dinenay yun So, ako ginagalang ko ang constitutional process. Sana naman galangin ang lahat. So, you're looking forward or welcome po sa inyo itong impeachment trial kung mapunta sa Senado despite the fact that your predecessor was impeached in the same Senate. And then, yung sinasabi rin pong allies ni Pangulong Duterte sa Senado, I think they have the numbers. So, bakit okay sa inyo na mapunta roon itong trial ninyo? Jessica, kung ako aatras dahil mahina ang aking chance, ano mangyayari sa mga ibang Pilipino? Lalaban ba sila dahil lang mananalo sila? O lalaban ba sila dahil tama? Ang paniniwala nila, ang paninindigan nila, tatayaan nila. Tatayaan ko ito, Jessica, kasi wala naman ang control talaga sa aking destiny. Hindi naman nasa kamay ko yan Pero pag umatras ako, anong mensahe yon sa taong bayan? Pag kinuyog kayo, bumigay kayo. Medyo hindi yata tama yan. Paano yung maliliit? Di lalong wala silang lakas ng lumaban pag sila inaapi.
Tama ho ba? Kasi dati po, from the time President Duterte came into power, medyo tame pa. Yun ho ang pag-assess ko ng inyong mga statement. Although kumukontra na kayo noon pa, di ba? Meron silang mga gusto sa administrasyon na hindi nyo binigay, katulad ng listahan ng mga judges na nasa drug list. Pero lately, itong gumugulong na po itong impeachment process and even the petition in the Supreme Court. Doon po sa inyong mga speeches, parang na-embolden ho kayo. Tsaka medyo nasa political sphere na po yung inyong mga binabanggit. Kasi sabi naman nila talaga yung impeachment is isang testing sa public eye yan, di ba? So nakilala ako bilang isang independyente na huwes na kahit sa appointing power, yung sa nag-appoint sa akin, nagpakita naman ako ng kalayaan na maghayag ng posisyon na hindi sang-ayon sa posisyon niya. So, na-establish ko na yung record na yon, malinaw na. Ngayon, nung nangyari yung tungkol sa mga huwes, no, yung sinabi nilang narco-list, inulit ko lang naman ang sinasabi sa konstitusyon eh. Pag walang due process, hindi naman po kayo pwedeng pilitin na pumunta sa isang lugar na wala naman palang warrant of arrest or tamang kaso laban sa inyo. Inuulit ko lang po kung ang nasa konstitusyon. Pinapaalalahanan ko lahat. At akin pong role ang mag-defend ng independent judiciary. Wala naman hong ibang kailangang manguna sa defense ng judiciary, kundi ako po eh. Wala ho kayong alitan ni Pangulong Duterte? Wala ho kayong mga previous interactions na hindi po naging maganda? Wala naman po. Wala naman po. Because he's a lawyer and he was a prosecutor. So, di ba, baka yung expectation dapat you get along dahil you come from the same, yung background niya and yung background nyo pareho sa judiciary. Wala naman pong okasyon eh. Kasi nandun po siya, prosecutor sa Davao, mayor, medyo may kalayuan din po ang edad namin eh. So, medyo wala akong chance for interaction. So you don't suspect that it's the president or Malacanang who want you out? Well, my thoughts on the matter are quite private, no? Pero may mga public declarations siya. So, sinabi niyang hindi siya kasama dito. So, let's leave it at that. Saving the institution, yan po yung sinabi niyo dati na rason kung bakit mas gusto nyong humarap sa Senate impeachment trial. Kaso yan din po yung argument being used against you na you save the institution by resigning na lang daw ho. And then you also, spare yourself from the indignity of, the impeachment. Chief Justice Sereno, ano masasabi niyo dyan? Yung 15 hearings pong iyon, palagay niyo ho, hindi halos lahat trinay na nilang itapon sa akin. Napakatindi po nang nangyari yung 15 na yun. Kung hindi ho ako matras dun sa 15 hearings na yun, na hindi ako binigyan ng pagkakataong maibigay ang aking panig through my lawyers. O bakit pa ngayon pa ako aatras? Pero sabi ho ni Congressman Fariñas kanina lang, inimbita namin siya dito, ayaw niyang sumipot. Abandon ko trabaho ko? Chief Justice ako, may araw-araw na pang gagawin ako eh. Hindi dapat naman nagdodoktor ang doktor, hindi dapat nag-oopera ng sarili. Ang nasasakdal, hindi dapat mag-aabogado para sa sarili. Mali yun. May mga professional na abogado na pwedeng gawin yun full-time. Hinihingi ko lang ang kortesiya na sila ang humarap para sa akin. Hindi nila ako pinagbigyan na yun. Tama ba yun? Due process ba yun? Hindi yung due process. Wala. Hindi nila ako binigyan ng karapatan na maipagtanggol ang sarili ko ng tama. May trabaho ako, tapos i-full-time ko rin yung pagtanggol ko sa sarili ko doon. Parang masyadong panggigipit na yun ginawa nila. Chief Justice, baka meron pa ho akong hindi na tanong sa inyo that you would like to address. You have the floor, Chief Justice Ang mga Sereno. taong bayan, sana wag naman matakot na ako ay humaharap ng mga bagay na ito na gusto ko namang ipaliwanag talaga sa taong bayan. Kasi kailangan ho natin pag-usapan ng diskurso ng judicial independence. Kung ang Chief Justice, halimbawa, hindi magkakaroon ng minority position. And I always knew na magiging minority ako. Tapos may mga bagay pa kaming kailangang ayusin sa samahan namin sa loob.
hayaan nyo na, unang-una ho sana, hayaang magkakaroon ng pag-uusap sa loob. Ngayon, kung lumahok ang ibang sangay ng gobyerno at gusto nilang ipakita yung puwersa nila laban sa hugidikatura, ipaglalaban ho natin yan. Ngayon, ang gusto ko, iangat natin ang usapan. Ano bang ibig sabihin ng judicial independence? Ano bang ibig sabihin ng accountability? Dahil ba kaya nilang gawin itong mga prosesong ito, tama ba ang ginagawa nila? Yung accountability ng iba, paano naman po? Yung budget po ba namin ay inaayos at binagbibigyan? Yung aming kailangang operational independence, ginagalang po ba? May sapat na paggalang po ba sa laya ng mga hukom ang mga political actors ng lipunan? Kailangan bang ipagtanggol ng taong bayan ang mga huwes na gusto lamang manahimik na gawin ang trabaho ng tama? O kailangan lang ba ang mga huwes nag-iisa lamang, kinukuyog na sila sa isang sulok, lalo na sa local courts, no? Yung mga regional trial courts at first level courts. Gusto nilang manindigan, pero nasa locality sila, naiipit sila, kailangan natin silang kampihan. Parang mini-mirror ko lang rin naman yung nangyayari sa babae. Maraming salamat po, Chief Justice Sereno. Magandang gabi po sa Maraming inyo. salamat, Jessica. And this is such a welcome chance. Thank you po. Thank you.